Ano man ka, bro? Okay, problema lagi ba? Sure yun. What's your problem, man? Ginahanto ko ba nga na ako'y makadate karong umabot nga February 14 bito. Oo. February. Hapit, hindi February 14, no? Kapit na bro, nang ginahanto ko ba nga naanas yung makadate ba? Gusto ka buuan mo katiguan ngayon mo. Walang gihapon kay ka. Kadi, ikaw. Grabe mo kay ka pagkabanga mo diskarte. So, pwede ko matigaan ko na mag-tips bro. Bro! Sayon na kaya, bro. Ako rin master in tips ba? Master in tips ba? Mayas ko na nakailan ka bro ba kay matigaan Sa ko may- mag-tips bito. Sa may gusto rin mo? Kayang slim, kanang sexy. Gana bro, ganahan ka ko na bro, nakuha ni mo. O, kung gusto bito, nakuha ka ni mo. Nasa man, kanang na kay nagustuhan diya nga cheeks ni mo. Bro, so, okay ba ba? Saan ko pagpakuha? Makuha na ko siya ba? So it means ka makawa ka mo diskarte niya. Sas! You got my point. Kana mga na busy ka na bro. First ni mo nga step no. Sample mo agi siya. Namutawag kasi nga ano sa pangan niya? Jennifer. Jennifer ang pangan. So imon siya nga tawag og Angel. Angel? Angel! Ano ba? Ya for example, maglakaw siya. Ya, psst, Angel! So, pag suwi, dili mo ko si Angel. Mo ano, di ka? Ay, sorry, okay. I thought you were an angel. Oh, damn! Di ba? Ganahan ka ko na bro. Huh? Apply ko na no? Oh, mati. Astig na. Sige bro. Ya, bro. Yung mga babae, mga good bro, kaya di na sila gusto ka lang. Kanang mapakita agay ka sila nga nakagusto ka sila ha ba? Dapat na pinag... Astig, dating. Astig ba niya pag kumain? Agi na ayaw pagtaga niya. Hi, ayaw! Hi, ayaw! Ano lang? Ano? Ikaw ko lang. Pahambol. Ano to? Binaan na lang. Alang nga tagad, bakit makanahundam na sila na. Grabe, kasi nga pagkalalaki. He's so mysterious. Ano mo na? Na-curious mo na ang mga babae si Muha. Di ba? Nya kay mga tanam na si Muha nga. Nahaimig kung sa'y pangani mo. Ikaw di ka matubag di nga. Sama. Kuan di ko di anak. Kuan di ko di ako di ang amahan sa mga anak ni mo po. Noy! Ano? Magninduting na bro. Nindutan na noy. Yeah, sama okay na ka? Okay na. Oo. Grabe nakuha yung tanang bro. Oo. Grabe murag para nakuha ng madani bitaw babay. Bro, ako na guni. Yeah. Saman. Okay na. Ha? Nasa ko? Kasi abot mo ta sa mo bro. Sama na. Sure, namji kay kadit no karang February 14 no. Oo. Wow, pud lagi. Kabuang wala di ka. Buwang wow, mabuti ayo eh.